Sa lisigang na tayo? Huwag mo sabihin magnanakaw tayo, hindi tayo magnanakaw. Eh, anong tawag mo sa atin? Akyat bahay tayo. Down south, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy. Go stupid. You smart like an A+ student. May isang tanong lang ako sa'yo. Prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida kabet number 2 mistress relasyon. Terry! Huwag mo akong ma-Terry! Yun Teka lang! Sorry na! Ang hirap mo bihisan! Mami, ako pa kasi pinabihisan mo! Tamad mo talaga eh! Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say